Grabe. Grande ay kayo. Para Baryo. Gibidyo ka ni mo ko? Oo, gibidyo ka na ko ka. Unsa? Grabe. Katawa kaya? Okay, kata. 1, 2, 3, go! Masanitas, yo! Masanitas! Masanitas! 2,000 years later. So what's up mga kabingka? Natakaroon diri sa may skyline sa may Catalunan, Grande o diri dapit ang akong kakaiba namang mukbang. So tanawan ako ang ilang the best pizza, no? The best pizza of the world mga kabingka. Let's find out mga kabing. Let's go. Welcome back to sa aking YouTube channel mga kabingka. So, mayroon akong i-order sa akong mukbang burger na sa pang gulay na burger na pizza may nuri o may pasta spaghetti. So, atong yung kaning burger na gulay na pizza. Okay. Halo lang pizza.
Pizza. Okay, lang yun. Tama ang timplahan. Kaya yun ako sure puro kanina, no? Pero ngayon ako sa yung LOME best and the best LOME akong nakinuha. Okay, with organic iron and blood type flavors that help strengthen the blood. Alcohol-free Macaris and Taylor fruit.
Ilang pagkaon dito des no? Sa may Catalunan Grande doon sa may simbahan tapat na sa simbahan dito sa Catalunan Grande sa isa kung mo ato madali sa Catalunan Grande kasi ito lagi nasa mga kita no? Ayaw maligtin ninyo pag-subscribe, like, share, mga kabinta. Mga kabinta ito si DJ March BARIOS. Don't forget to subscribe, like, and share mga kabinta. So, hanggang sa muli sa aking mga travel mukbang, no? Ito ang first time ko na travel mukbang, no? Very rapid pa sa mga kabinta. So, napokabalo kung asa ang sunod na po na destination mga kabinta. Kasi importante din ayaw din yung hindi mag-subscribe mga kabinta lagi kayong update. So, ayun mga kabinta. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.